Noon pa man ay wala nang kinatatakutan si Molo sa barangay nila. Ang aking kakibat na niya ang gulo at away. Pinsan niya ang kapitan kaya kahit ipabarangay siya ay kanyang nalulusutan. Ang pinakaayaw niya sa lahat ay pinagchichismisan ng kanyang asawa na si Inday. Lalo na ang siraan ito sa buong barangay. May naririnig kasi siyang kumakalat na kwento tungkol sa kanyang asawa. Pinag-uusapan na may kapansanan ito sa pag-iisip. May ilan ding nagsasabi na minahal lang niya si Inday dahil sa angkin nitong kagandahan. Isa sa mga pinagsususpetsahan niya ng pagkakalat ng chismis ay ang kapitbahay nilang si Juicy. Wala naman siyang ebidensya kung si Juicy nga ang nagkakalat ng kwentong yon. Pero may isang pangyayari siyang pinanghahawakan at yun ay ang minsang naabutan niya ang babae na nakikipagkwentuhan sa ilang mga kabarangay nila. Dinig na dinig niya ang paninira ng mga ito sa kanyang asawa. Simula noon, si Juicy na ang palagi niyang pinagbibintangan. O ano, pwede na ba akong makaalis, Insan? Kanina niyo pa ako tinatanong ng paulit-ulit eh. Inis na sambit ni Molo habang kaharap ang kanyang pinsan na si Julio, ang kapitan ng kanilang barangay. Hindi pa tapos, Molo. Kailangan mong hintayin yung complainant. At saka, kailan ka ba titino, ha? Ano na naman ba kasi itong gulo na pinasok mo at sinuntok mo yung asawa ni Juicy? Halos hindi na may pinta ang mukha ni Kapitan Julio dahil sa inis nito sa kanya. Eh, siya naon eh. Kailangan ko lang protektahan ang asawa ko. Ano yun? Hahayaan ko na lang ba na suntukin niya ang asawa ko? Hindi sa ganon, Molo. Pero hindi ka na lang sana lumaban. Hindi ka na sana nag-iskandalo. Ha? Ako pa ngayon na mali? Dahil sa ugali mo, Molo, halos lahat ng mga kabarangay natin ay galit na galit sa'yo. Mabuti na lang at naaawa ko sa'yo. Kaya hindi pa kita pinapupunta sa munisipyo. Sumandal si Molo sa upuan at galit na tinitigan ng kanyang pinsan. Gusto rin niya itong suntukin sa mukha ng matauhan din ito at malaman ang katotohanan. Ikaw palagi nagsisimula ng gulo sa barangay natin eh. Huwag kang pakampante dahil sa pinsan mo ko. Hindi sa lahat ng oras eh sagot kita, Molo. Tumawa ng bahagya si Molo sa kaumiling-iling. Ah, ganun. Eh ano ang gusto mong iparating ha, Julio? Hindi ko naman hinihingi ang simpatsya mo ha. Ayan ka na naman eh. Parang lahat na lang eh, kaaway mo. Magpinsan tayo, Molo. Hindi tayo magkaaway. Yun nga eh. Kaya pakiayos ang mga salita mo. Baka makalimutan ko na kapitan ka at magpinsan tayo, Julio. Tumayo si Molo mula sa kinaupuan at tuluyang nilisan ng barangay hall. Iniwan niya ang pinsan na iiling-iling dahil hindi nito malaman kung pipigilan ba siya o hindi. Napamura ng ilang beses si Molo habang inaalala ang mga pinagsasabi ng asawa ni Juicy sa asawa niyang si Inday. Kaya naman niya nagawa yon dahil sa pang-iinsulto nito sa asawa niya. Kung hindi nangyari yon, ay hindi sana siya manununtok. Binuksan ni Molo ang pinto ng kanilang bahay pagarting niya at agad na tinawag ang asawa. Mahal na mahal niya ito ng sobra kaya't handa niyang ialay ang lahat para dito. Halos lahat ng katangian ng babaeng hinahanap niya ay nasa asawa na niya. Napakabait ni Inday at talagang mapagmahal. Inday, ano na naman yung niluluto mo? Ipinulupot ni Molo ang mga bisig sa bewang ng asawa at hinalikan nito sa pisngi. Ipinakita naman sa kanya ang nilulutong adobo ng asawa. Aba, mukhang masarap yan ha? Ngumiti ang asawa at ipinagpatuloy ang pagluluto. Nasa edad 40 na rin si Inday, ngunit kung kumilos ito ay parang bata. Yun ang dahilan kung bakit nilalait ang asawa niya ng ilan at pinagtatawanan pa ito. Dahil si Molo na lamang ang tumatayong pamilya nito, ay ginagawa niya ang lahat para protektahan ang asawa. Marahan siyang hinila ng asawa palapit sa mesa nang tapos na itong magluto.
pinaghain siya nito ng pagkain at nginitian. Awang-awa siya sa asawa. Sa isip niya, kung alam lang ng lahat ng mga manlalait at chismosa kung gaano kabuting tao ang asawa niya, ay baka mahiya ang mga ito. Salamat, Inday, ha. Alam mo, napakaswerte ko talaga sa iyo. Ngumiti lang ang babae sa kasumabay sa kanyang kumain. Kinaumagahan, habang nasa tindahan si Molo para mag-ayos ng kanilang mga paninda, narinig niya ang ilang kapitbahay na pinag-uusapan na naman ang kanyang asawa. Namataan niya si Juicy na papunta sa kanilang bahay at kitang-kita niyang nag-aaboy sa galit ang mga mata nito. Hindi na nakapagpigil pa si Molo at iniwan ang kanilang tindahan para salubungin ang babae. Kahit na babae ito, ay hindi niya palalampasin ang ginagawa nito sa kanyang asawa. Hey, Juicy! Saan ka sa tingin mo pupunta, ha? Mabuti at nandito ka, Molo. Gusto sana kitang kausapin sa ginawa mo sa asawa ko. Bakit mo sa sinuntok sa mukha, ha? Wala naman siyang ginawa sa iyo, ha? Ha? Wala? Sigurado ka ba riyan, Juicy? Alam mo ba na ininsulto niya ang asawa ko kagabi? Kaya ako siya sinuntok? Abot, totoo naman na baliw ang asawa mo, ha? 40 na eh, mukhang bata kong kumilos. Tumawa ng pagalit si Molo at tiningnan ng masama ang babae. Eh, totoo nga na balitaan ko na ginagawan mo na naman ng kwento yung asawa ko. Abot naman, wala akong pinakakalat na chismis tungkol sa asawa mo. At bakit naman ako ang pagbibintangan mo, ha? Huwag mo nang ipagkaita, ikaw yun. Saka, huwag mo nga idamay ang asawa ko sa pagiging chismosa ninyo. Lintik na. Suntukin ko yung bunganga mo eh. Aba, ang galing mo rin, no? Chismoso ka rin pala. Kalalaki mong tao, nakikipagsagutan ka sa babae. Saan ang delikadesa mo, Molo? Naglabasa ng mga kabarangay nila. Hindi alam ng mga ito kung paano sila pipigilang dalawa mula sa pag-aaway. Pilit silang inaawat ng ilan ngunit wala ang mga itong nagawa kundi ang manood na lamang. Huwag mo ngang ipasa sa akin ang pagiging chismosa mo, ha? Kaya ka iniwan ng mga anak mo eh! Hindi na napigil ni Molo mga salitang gustong kumawala sa kanyang bibig at nasabi na niya ito ng tuluyang kay Juicy. At saan mo naman nakuha yung impormasyon na yan? Saan pa? E di siya tabi-tabi. Ginagamit mo ba yung utak mo? Abay, oo naman, no? Ikaw ba, ginagamit mo rin? Umalis ka na nga, bakla ka pala eh. Palapatol sa babae. Akma na sanang susuntukin ni Molo si Juicy nang sumigaw ang asawa nitong si Inday para pigilan siya. Dumating na rin si Kapitan Julio para awatin silang dalawa. Bitiwan mo nga ako! Patitikim ko lang yung kamao ko dyan sa babaeng yan eh! Nagpumigla si Molo mula sa pagkakahawak ng mga tanod sa kanya. Ngunit wala na siyang nagawa ng pagtulungan siyang awatin ng mga ito. Insan, ano ba? Tama na yan! Gumagawa ka na naman ng iskandalo eh! Eh, yung iskandalo sa kapitbahay namin ang nagsimula ng lahat! Lintik na! Ay, sige na! Umuwi ka na at kami nang bahalang kumausap kay Juicy. Iwi mo na yung asawa mo! Nilingon ni Molo ang asawa. Umiyak na ito sa isang tabi. Inakbayan niya ang babae saka ito hinila pabalik sa kanilang bahay. Bago tuluyang makalayo, ay nagawa pang sigawa ni Molo ang mga osiserong kapitbahay. Ayo, ano tinitingin nyo? Tapos na shooting! Magsiuwi na kayo! Pumasok siya sa bahay kasama ang asawa at pinatahan ito sa pag-iyak. Hindi pa rin makalma ni Molo ang sarili. Nagagalit pa rin siya kay Juicy at gusto niya itong gantihan. Nagulat siya nang biglang nagsalita ang pinsan niyang kapitan sa nakabukas nilang pintuan. Hindi niya napansin na sinundan pala siya nito. Tama na, Molo, ha? Ano ba? Hindi ka ba nahihiya sa mga kapitbahay ninyo? Lalo na dun kay Juicy. Ikaw ang nagsimula, ikaw pa galit. Bumaling siya sa kapitan. Bakas na bakas sa mukha ng lalaki ang galit. Magkasalubong ang mga kilay nito habang nagtatagis ang bagang. Eh sa totoo naman na iniwan siya ng mga anak niya. At bakit ka ba nagagalit dyan, Julio? Hindi ba dapat kinakampihan mo ko? Ah, sige.
Sabihin na natin tama ang mga pinagsasabi mo tungkol kay Juicy. Pero hindi ibig sabihin nun eh tama ang ginawa mong pagganti sa kanya. Baka pwede niyong idaan sa masinsinang usapan. Lumayo ka na sa gulo, insan. 2023 na eh. Pinatikim ni Molo ng isang konyat ang pinsan. Pakamot-kamot na lang ito sa ulo habang nakatingin sa kanya. Maya-maya ay itinaboy na niya ito. Sige na, umalis ka na nga at naalibadbaran ako sa mukha mo. Nakakalimutan ko ng barangay captain ki. Basta, mag-isipan mo ang sinabi mo, Molo, ha? Ayaw mo na sila sa mga sasabihin nila. Ikaw talaga, kukunyatan mo ako, buti wala dito yung mga tanod ko. Nakakaya sa kanila. Huwag mo na silang pansinin. Yung mga chismoso-chismosa dyan. Hindi naman yan kawalan para sa inyo ni Inday. Bago pa makasagot si Molo kay Julio, ay tuluyan na itong tumalikod at lumabas ng kanilang bahay. Binalingan na lang niya ang asawa at hinaplos ang ulo nito. Mahal, pasensya ka na ha. Umiyak ka pa ng dahil sa akin. Iyaan mo, poprotektahan kita palagi. Salamat, mahal. Hapon na, abala si Molo sa pagluluto ng kanilang merienda. Puto ang naisipan niyang gawin para sa merienda nilang mag-asawa. Nang oras ding yon, ay dumaan muli sa kanilang bahay ang pinsang si Julio para kausapin siya tungkol kay Juicy. Pero kahit ano ang sabihin sa kanya, ay hindi pa rin niya pakikinggan dahil naninindigan siyang wala naman siyang ginawang masama. Gusto niya lang protektahan ang asawa niya mula sa mga masasamang tao. Sa isang simpleng bahay lamang sila ni Inday nakatira. May naging dalawa silang anak na nasa Maynila na at may sarili na ring pamilya. Dahil sa isang aksidente na nangyari kay Inday ay naapektuhan ng utak nito, kaya't naging isip bata ito kung kumilos. Minsan ay nagbabakasyon ng kanilang anak at nagpapadala ng pera para sa gastusin nila araw-araw. Isa yun sa mga bagay na kanyang pinagyayabang sa mga kabarangay. Dahil umaangat ang kanilang buhay, yun ang dahilan na nakikita ni Molo kung bakit galit na galit din sa kanila si Juicy. Hindi niya malaman kung bakit ganun na lamang ang inggit ng mga tao sa kanilang pamilya. Gayong wala naman silang ginagawang masama at nagsisikap lang sila sa buhay. Kinaumagahan, maaga nang gumising si Molo para ihanda ang mga paninda niya sa maliit nilang sari-sari store. Yun ang libangan nilang mag-asawa. O mahal, ayaw ba akong samahan sa tindahan natin? Nakahiga ang babae sa sofa at nakapatong ang isang braso nito sa noo. Hindi na muna ako pupunta, mahal. Masakit ang ulo ko eh. Nakasasagot naman ng maayos ang kanyang asawa at yun ang hindi pa nakikita ng ibang tao. Ang nakikita ng mga ito kay Inday ay ang ugali nitong isip bata. Ganun ba? Nilapitan niya ang asawa at sinalat niya ng kanyang palad ang leeg nito. Naku, mainit ka mahal ah. O sige, diyan ka na muna at ipaghahanda kita ng almusal. Dapat makainom ka ng gamot para hindi lumalay ang lagnat mo. Ano ba kasi ang ginawa mo at nagkalagnat ka? Hindi ko nga rin alam kung bakit eh. Pagkagising ko na lang kanina, mabigat na ang pakiramdam ko. Sige. Saglit lang at ipaghahanda kita ng sopas. Pumunta si Molo sa kusina at naganda na ng mga sangkap na kanyang gagamitin sa pagluluto. Makaraan ng ilang sandali, luto na ang sopas na niluluto ni Molo. Agad niya itong inihain at dinala sa sala para sa kanyang asawa. Tinulungan niya ang babae na bumangon at sinubuan ito. Nang matapos kumain si Inday, ay pinainom niya ito ng gamot para sa sakit ng ulo. Pagkatapos ay bumalik si Molo sa kusina para magligpit at maghugas sa mga ginamit na plato. Nasa kusina si Molo nang may kumatok sa pinto ng kanilang bahay.
Kumunot ang kanyang noo habang nagpupunas ng kamay sa tuyong tela. Pumunta siya sa pintuan para pagbuksan ng kumakatok. Bumungad sa kanya ang pinsang si Julio. Oh, Insan, magandang umaga. Napadalaw ka yata. Sige, pasok. Seryoso ang mukha ng kapitan habang nakatingin kay Molo. May kasama itong dalawang tandod na nasa likuran niya. Salamat, Insan. Eh, naparito ako dahil gusto ko lang kayong makausap ni Inday. Ha? Eh, para saan naman, Julio? Sa loob na lang natin pag-usapan, mabuti pa. Bumaling si Kapitan Julio sa dalawa nitong tanod. Oh, dito na muna kayo at mag-uusap lang kami sa loob, ha? Tumango naman ang dalawang tanod at nanatili ang mga ito sa labas. Pumasok ang dalawa sa loob ng bahay at mabilis na isinara ni Molo ang pinto. Eh, ano ba yan, Julio? May lagnat kasi itong asawa ko eh. Kakatulog lang niya pagkatapos ko siyang painumin ng gamot. Ay, ganun ba? Eh, sige. Hayaan na lang natin siyang magpahinga. Saka, ikaw naman talaga sadya ko rito eh. Umupo si Kapitan Julio sa upuan at hinarap siya. Ano bang pag-uusapan natin, Julio? Magandang balita ba yan? Hindi. Masamang balita. Marami kasi ako natatanggap ng mga reklamo mula sa mga tao na ikaw raw eh araw-araw na may kaaway dahil sa pagtatanggol mo sa asawa mo. Totoo ba yan? Tumawa ng bahagya si Molo saka umiling. Ano raw? Ako? Nagsisimula ng gulo? Eh sino naman ang nagkalat ng pesteng balita na yan? Kahit na Insan, kung sino man ang nagsimula o hindi, hindi pa rin tama ang ginagawa mo. Alam mo ba na maraming magiging epekto niyan sa pagiging padalos-dalos mo? At saka, hindi lang yan ha. May blatter ka pang nakabinbin sa barangay tungkol sa pagsuntok mo sa asawa ni Lucy. Ay, ayun na naman tayo eh. Sila na nga ang unang nanglait ng tao, ako pa ang naging mali. Sabi mo nga sa akin, Insan, mali ba ang protektahan ko lang ang asawa ko? Tumayo si Kapitan Julio at namulsa saka nagsalita. Hindi naman mali ang protektahan mo siya, Molo. Ang akin lang eh, gawin mo sa tamang pamamaraan. Hindi mo kailangan na ipakita sa kanila na dapat kanilang katakutan. Iwasan mo ang ganyang pag-uugali. Huwag kang magalala at kakausapin ko sila. Pero ito na ang huli kong pagtatakip sa iyo ha mula sa mga reklamo nila. Kapag sobra ka na at hindi na mapigilan ng mga tao mula sa mga reklamo nila, abay, wala na akong magagawa ron. O siya, sige, alis na ako. Pakisabi na lang kay Inday na naparito ako. Tumango si Molo at hindi na nakapagsalita. Nahihiya rin siya sa pinsan dahil sa mga sinabi nito. Sige, salamat, Julio. Hayaan mo at makakarating kay Inday ang pagparito mo. Hinatid ni Molo ang pinsan palabas ng bahay. Nang tuluyan ng makaalis ang mga ito, ay isinara niya ulit ang pinto saka pumunta sa sala. Nagulat na lamang siya nang makitang nakaupo na si Inday mula sa pagkakahiga nito sa sofa. Nangunot ang noon niya sa pagtataka. Oh, kanina ka pa pala gising, mahal? Kung ganun eh, narinig mo yung usapan namin ni Kapitan Julio. Tumawa ang babae saka siya tinitigan. Nakatulog naman ako eh. Nagising lang ako dahil sa ingay niyong dalawa. Ha? Pasensya na. Eh, ano naman ang masasabi mo? Saka, bakit hindi ka sumagot kanina? Inaya mo talaga akong pahiyain ng pinsang ko? Hindi maiwasan ni Molo ang tampo. Ngunit sa kaloob-looban niya ay gusto niya lamang na lambingin siya ng asawa. Pasensya na, mahal. Hayaan mo na, mahal. Wala nang manggugulo sa atin pagkatapos ng lahat ng ito. Pangako, iaalis kita sa magulong mundo na ito. Tumayo si Inday at hinarap siya.
mas lalong sumakit ang ulo nito. Magbago ka naman. Walang magagawa niyang galit na nararamdaman mo. Hayaan mo na lang sila. Huwag ka mag-alala, mahal. Basta, ako nang bahala sa sarili ko. Tumayo si Inday at ngumiti uli sa kanya. Inalalayan niya ang babae na pumasok sa kanilang silid para makapagpahinga ng maayos. Makalipas ang isang linggo, hindi napigilan ni Molong sarili at mabilis na pumunta sa bahay ni Juicy. Ayaw niya talaga ang kinakalaban siya at pinagmumukhang kontrabida sa barangay nila. Lalo pa at wala namang katuturan ang mga inirereklamo ng mga ito sa kanya. Galit siyang sumisigaw sa labas ng bahay ni na Juicy. Malalakas ang bawat katok na pinapakawalan niya sa pinto ng bahay nito. Juicy! Juicy! Lumbas ka riyan at magtutos tayo! Kapal talaga ng mukha mong ireklamo ko kay Kapitan! Naglabasa ng ilan sa kanilang kapitbahay at nakiusyoso kung ano ang nangyayari. Hindi niya pinapansin ang mga ito. Nagpatuloy lang siya sa pagkatok sa pinto, subalit walang lumalabas sa bahay ni Juicy. Aba, walang tao? Inis na hinarap ni Molo mga taong nakatingin sa kanya. Hoy kayo! Ano tinitingin-tingin nyo riyan, ha? Mas nga kayo! Gusto nyo kayong pagbuntunan ko ng galit ko, eh! Umirap ang mga ito sa kanya bago umalis. Naiwan si Molo na nagpupuyo sa galit dahil wala doon ang kalaban niyang si Juicy. Buong araw niyang hinintay ang babae ngunit hindi ito nakauwi ng bahay. Hanggang sa umuwi na lang siya sa kanila. Mahal, kumusta na yung pakiramdam mo? Bungad niya sa asawa pagpasok ng bahay. Nakaupo ito sa sofa at hinihilot ang sariling sentido. Eto, masakit pa rin ang ulo ko. Parang may kung anong tumutusok. Bumuntong hininga si Molo at lumapit sa asawa. Halika, ako nang hihilot sa ulo mo. Lumapit sa kanya ang asawa at tinayaan siya nitong hilutin ang ulo nito. Ngunit ganun na lamang ang gulat ni Molo nang makita niya ang ina na galing kusina. Ah, saan ka galing, Molo? Narinig ko yung boses mo sa kabila at nagsisigaw ka na naman, ha? Ano ba? Hindi ka ba tatahimik dyan? Hayaan mo na sila, Juicy. Wala kang mapapala dyan sa ginagawa mo. Opo, Nay. Alam ko. Pero hindi ko palalampasin ang ginagawa nilang panlalait sa asawa ko at sa ginawa ng dati niyang asawa. Alam ko na siya ang nagpa-blatter sa akin sa barangay. Tapos ngayon na nalaman ko na siya ang may sala. Saka naman siya parang bulang nawala. Huminga ng malalim si Aling Lydia bago nagsalita. Ayan ka na naman sa pagbibintang mo, eh. Ni wala ka nga ebidensya kung si Juicy ba talaga nagsumbong kay Julio. Nay, bakit ba galit na galit lahat kayo sa akin? Parang pinalalabas nyo na mali yung pagtatanggol ko sa asawa ko, ah. Anak, hindi sa ganon. Ang amin lang, eh, huwag mo nang palakihin ang gulo. O siya, sige, Nay. Hindi na. Eh, siya nga pala, Nay. Anong ginagawa nyo dito? Kanina pa ba kayo? Ararating ko lang din galing sa bahay. Bumisita lang ako sa inyo. Inayos ko yung mga pinamili ko kanina sa palengke. Kaya dito muna ako sa inyo pansamantala at aalagaan ko itong si Inday. Nabalitaan ko kay Julio na may sakit siya, eh. Ay, naku. Kung ganun, eh, salamat po, Nay. Malaking tulong po sa amin yan. Makalipas ang isang linggo ay sumasakit pa rin ang ulo ni Inday at labis nang nag-aalala si Molo para sa asawa. Sa mga araw na lumipas, tuwing gabi ay dumadaing ang babae sa sobrang sakit na parang may bumubutas daw sa ulo nito. Wala na rin doon ang kanyang nanay Lydia dahil bumalik na ito sa sariling bahay dahil abala rin sa pananahi. Kahit ng araw na yon,
Nagulantang na lang si Molo nang makitang may tatlong bukol na tumubo sa ulo ng asawa at namamagana ito. Oh, mahal, anong nangyayari sa iyo? Saan mo nakuha yung mga bukol na yan? Kinakabahan siya sa mga senaryo na pumapasok sa isip niya. Sa mga posibilidad na maaring dahilan ng pagsakit ng ulo ng asawa. Tumayo siya mula sa higaan at inalalayan ang babae sa pagtayo nito. Dadali kita sa ospital ngayon, mahal, para malaman natin kung ano ang dahilan ng pagsakit ng ulo mo at ng bukol na yan. Hindi ko kaya. Ang bigat ng ulo ko. Sobrang sakit. Gustong umiyak ni Molo sa kalagayan ng kanyang asawa, ngunit tinatagan niya ang loob. Kailangan niyang maging matatag sa nangyayari dito. Eh, kung ganun, doktor na lang kaya ang papuntahin ko dito. Hingi ako ng tulong kay Julio. Umungol ang babae sa sakit na nararamdaman nang tumama ang ulo nito sa unan habang inaalalayan siya ni Molo na muling humiga. Kinakabahan si Molo kung ano ang maaaring mangyari sa kanyang asawa. Hindi niya alam kung bakit nagkakaganon ang babae. Agad niyang tinawagan si Kapitan Julio at sinabi rito kung ano ang kalagayan ni Inday. Nagulat ang kapitan sa kanyang ibinalita, kaya mabilis naman itong tumawag ng doktor para puntahan sila. Dumating ang doktor sa bahay ni Molo pagkalipas ng halos kalahating oras. Kasama ng doktor si Kapitan Julio at ang dalawang tanod. May mga kabarangay siya na nag-uusap at nagtataka sa mga nangyayari. Ngunit isinara ni Molo ang pinto para walang makakita kung ano ang nangyayari sa loob. Anong nangyari? Nagkaganon si Inday. Takang tanong ni Molo kay Kapitan Julio habang nasa sala sila at hinihintay na matapos ang doktor sa pagtingin nito sa kanyang asawang nasa loob ng silid. Hindi ko rin alam minsan. Wala namang ganong sakit eh. Malalaman natin mamaya kung ano yung sakit ng asawa mo kapag lumabas na yung doktor. Halos mabalik-balik sa kanyang nilalakaran si Molo habang hinihintay na lumabas ang doktor. Nahihilo na rin sa kanya si Kapitan Julio. Ngunit hindi ito kumikibo at kinakabahan din para sa sakit ni Inday. Maya-maya'y lumabas si Dr. Sammy at sinabi nito kina Molo at Kapitan Julio ang resulta ng check-up bago ito umalis. Nang maiwan na si Molo at Kapitan Julio ay saka sila nag-usap. Paano mo lang makita ang sakit kay Inday, Insan? Ang laki-laki lang tatlong bukol na tumutubo sa kanyang ulo. Eh, hindi ko rin alam, Molo. Naguguluhan din ako eh. Sinabi ng doktor na wala itong makitang sakit kay Inday. Maari daw na tumubo ang bukol dahil sa allergy nito. Kaya't may binigay na reseta ang doktor kay Molo kung saan nakasulat doon ang gamot na bibili niya para sa bukol ng asawa. Hindi rin nagtagal si Kapitan Julio at nagpaalam na rin ito sa kanya. Nang umalis na si Kapitan Julio, agad na pinuntahan ni Molo ang asawa para kumustahin ito. Mahal, ano na nangyayari sa'yo? Di na kita maintindihan eh. Bakit ka nagkakaganyan? Sabi ng doktor, normal lang daw na bukol at mawawala rin yan kapag uminom ka ng gamot. Ungol lang uli ang sinagot sa kanya ng babae at hindi na kaya nitong magsalita pa. Naawa si Molo sa kalagayan ng asawa. Pero wala siyang magawa kundi sundin ang payo ng doktor na bumili ng gamot at ipainom yon sa kanyang asawa. Pagkaraan ng 4 na araw, napansin ni Molo na hindi pa rin lumiliit ang bukol na tumutubo sa ulo ni Inday. Sa halip, mas lalo lamang itong lumalaki. Mahal, hindi naman gumagana yung gamot na nireseta sa iyo ng doktor, oh. Ano bang nararamdaman mo? Ngunit hinang-hina na ang babae at hindi na ito makasagot pa sa kanya. Sobra din ang ikinapayat nito dahil kaunti na lamang kumain ang asawa. Pinunasan niya ang babae saka pinalitan ito ng damit. Nakahiga lang ito sa kama at hindi na kayang tumayo pa.
dinadala na rin niya ito ng pagkain at sinusubuan. Binilhan niya rin ang babae ng diaper para sa pagdumi nito dahil hirap na ito sa pagpunta ng banyo. Sa loob ng halos 2 linggo na ganoon si Inday ay hindi na niya nagagawa pang magtambay pa sa kanilang tindahan. Nagulat na lamang si Molo nang biglang pumasok sa kanyang silid ang kanyang ina na humihingal pa. Unay, anong ginagawa mo rito? Saka bakit humihingal ka? Naniniwala ka ba sa kula mo sa barang anak? Natigilan si Molo nang marinig ang tanong na iyon ng kanyang ina. Matagal na niyang naririnig mula noong bata pa siya na ang kanyang lola na ina ng kanyang nanay Lydia ay isang magaling na albularyo. Marami itong mga napagaling na mga taong nakulam at nabarang. Noong namatay ang kanyang lola, ay wala nang manggagamot sa lugar nila. Ngunit minsan ay naabutan niya ang kanyang nanay Lydia na gumagamot ng mga kinulam. Hanggang doon na lamang ang naalala niya at hindi na niya alam kung itinuloy pa ng kanyang ina ang pagiging albularyo nito na sa tingin niya ay minana niya sa kanyang lola. Ano bang klaseng tanong yan, Nay? Tinatanong kita, anak. Wala namang mawawala kung susubukan natin, hindi ba? Eh bakit may ganyan pa ba ngayon sa panahon natin? Sa tingin nyo, kinula mo binarang yung asawa ko? Parang gano'n na nga, anak. Noong mga nakarang araw ko pa ito iniisip eh. Imposible naman kasi na walang makitang sakit yung doktor. Kayong parang hindi naman simple yung bukol na tumubo sa ulo ng asawa mo. At hindi ba sabi mo hindi gumagana ang gamot? Dahil kung tama ang doktor, dapat lumiit na ang bukol ni Inday sa ulo niya. Pero wala eh. Saka wala namang masama kung susubukan natin. Kay huli mo ba yan naalaman? O siya, sige. May kilala ka ba na magaling na albularyo? Ngumiti ang kanyang ina at nahihiyang sumagot. Ako anak, susubukan ko. Ano Nay? Seryoso ka ba? Kaya mo? Eh di ba, hindi ka na gumagamot simula nung lumaki na ako? Ay nako, huwag mo nga akong patawanin sa mga oras na to. Nag-aalala na ako sa kalagayan ng asawa ko, Nay. Hindi ako nagbibiro, anak. Hindi nga ako gumagamot pero alam ko pa rin kung paano. Sariwa pa sa isip ko ang mga itinuro ng lola mo sa akin noon. Ngunit yun lang, hindi ko na sinubukan simula noon hanggang sa dumating ako sa edad na ito. Pero ngayon eh, susubukan ko para sa manugang ko. Sige Nay, ikaw na ang bahala sa asawa ko. Tama ka, walang masama kung susubukan natin. Kesa naman wala tayong ginawa. Huminga ng malalim si Lydia at ipinikit nito ang mga mata. Maya-maya ay iminulat na niya ito. Maraming masamang espiritu ang namamahay sa inyong bahay, anak. Ho? Anong ibigin sabihin? May nagpadala ng masamang espiritu sa bahay niyo para kulamin ang asawa mo. Aba eh, mahirap nating palisin ang masamang espiritu na ito. Gayong ilang linggo na pala silang namamalagi rito. Halos hindi makapaniwala si Molo sa kanyang mga narinig mula sa ina. Hindi na siya nagtanong at hinayaan na ito sa mga ginagawa. Lumapit ang nanay niya sa kanilang mag-asawa. Yosmiya, lumabas ka na muna anak. Isara mo ang pinto. Kahit na anong mangyari, huwag na huwag kang papasok sa silid na ito. Hanggat hindi pa ako tapos. Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya. Mapagaling lang ang asawa mo. Nagtataka si Molo dahil sa pagtataboy ng kanyang ina. Pero wala siyang magawa. Mas inisip niya ang kalagayan ng asawa niya, kaya sumunod siya sa utos ng ina. Nangihina siyang napasandal sa sofa sa sobrang pag-aalala. Hindi niya lubos maisip na may kukulam sa asawa niya at hindi siya makapaniwala na buhay pa rin ang ganoong kwentong bayan sa panahong ito. Narinig niya na may mga binibikas na ibang lingwahe ang kanyang nanay Lydia na hindi niya maintindihan. Hiniling ni Molo na maliligtas pa ng kanyang ina ang asawa mula sa kulam o barang.
Pagkaraan ng halos isa't kalahating oras, lumabas ng silid ang kanyang ina. Pinagpapawisan ito at mababakas ang pagod sa mukha ng matanda. Agad niya itong kinuhaan ng tubig sa kusina at pinainom. Huwag kang mag-alala, anak. Gagaling na ang asawa mo. Binigyan ko na siya ng panangga mula sa kung anumang kulam o barang. Ano ba ang ginawa niya at may tao sa inyong nagalit ng ganon, ha? Eh, siguro ho, dahil ho sa akin. Aba, eh, kung ano man yan, magbago ka na. Kawaawa ang asawa mo. Siya ang ginagantihan sa halip na ikaw. Napayuko si Molo dahil sa hiya sa sinabi ng kanyang ina. Eh, Nay, pari ko bang malaman kung sino ang may gawa nito kay Inday? Abay, iba na ang proseso ulit ang gagawin ko niyan, anak. Sandali lang at magpapahinga muna ako. Naubos ang lakas ko dahil sa masamang espiritu na iyon. Hinayaan ni Molo ang ina na magpahinga muna sa sofa. Nakikita niyang sobrang nawala nito ng lakas sa kung anuman ang ginawa nito sa kanyang asawa. Pagkaraan ng ilang sandali, dinasalan siya ng kanyang ina. Isang itlog ang pinalibot nito sa buong katawan niya at saka binasag sa isang planggana na may tubig. Lumitaw roon ang halos itim ng kulay ng itlog. Nanlaki mga mata ng matanda habang nakatingin doon sa palanggana. Tiningnan ni Molo ng seryosong ina nang magsalita ito. Sobrang galit itong nakalaban mo, anak. Hindi siya titigil hanggat hindi nauubos ang pamilya mo. Ano bang ginawa mo sa babaeng ito at sa ganitong bagay humantok ang lahat? Tumayo si Molo at tiningnan ang planggana. Napasingap siya nang makilala ang nakaukit na mukha sa itim ng kulay na itlog. Mukha yun ang nakalaban niyang kapitbahay na si Juicy. Si Juicy yan ah. Anong gagawin ko, Nay? Sinabi sa kanya ng ina ang mga dapat niyang gawin para hindi na makapinsala pa sa kanya ang pamilya ni Juicy. Sa araw na yon, tinawagan ni Molo ang mga anak sa Maynila. Sinabi niya ang dapat na gawin ng mga ito para hindi tabla ng kulam at barang. Subalit kahit na may panangga na sila, hindi pa rin siya mapanatag para sa kanya at sa kanyang pamilya. Kinabukasan ay tumungo si Molo sa bahay ni Juicy. Ngunit kahit anong tawag niya sa babae ay wala ito roon. Nanlulumo siyang bumalik sa kanila at sinabi ang nangyari sa asawa niyang si Inday na nooy magaling na. Kalat na rin sa barangay nila ang nangyari sa kanyang asawa. Walang humpay na tanong ang palagi niyang natatanggap mula sa mga bumibili sa kanilang tindahan. Dahil sa pagod at stress, ay pansamantala muna siyang nagsara ng tindahan. Tinawagan niya rin ang dalawang anak sa Maynila para kumustahin. Wala namang masamang nangyari sa mga ito, kaya't naging panatag ang kanyang loob. Naniwala na talaga si Molo na albularyo ang kanyang ina. Habang nagsasaing si Molo ay bigla na lamang siyang nakaramdam ng hilo. Napahawak siya sa kanyang sikmura nang sumakit yon. Tinawag niya ang kanyang ina na abala sa pag-aayos sa kanilang sari-sari store. Humahangos itong pumasok sa kanilang bahay at pinuntahan siya sa kusina. Oh anak, bakit? Nabitiwan ng babae ang mga dalang paninda nang makitang namimilipit sa sakit si Molo. Agad siya nitong sinakluluhan. Nay, sobrang sakit ng tiyan ko. Hindi ko alam kung bakit. Sandali lang, dadaling kita sa sala. Titingnan ko kung ano nangyayari sa iyo. Inalalayan siya nito papunta sa sala. Pinahiga siya nito sa sofa. Saka mabilis na inilapat ang palad sa kanyang tiyan. Ganun na lamang ang panlalaki ng mga mata ng ina nang malaman ang nangyayari. Magdasal ka, Molo. Huwag kang papatalo sa kanya. Galit na sigaw nito habang nagdarasal ng kung anong panalangin. Maya-maya, naramdaman ni Molo na may gumagalaw sa kanyang sikmura.
nang laki ang kanyang mga mata na wari kinakagat ang bituka niya. Umubo siya ng umubo, sunod-sunod at napahawak ng mahigpit sa braso ng ina. Nakita niyang lumabas ng silid si Inday at nilapitan sila. Iyak ito ng iyak habang hinahaplos ang kanyang likod. Sigaw ng sigaw ang asawa niya at pati ang kanyang ina nang umubo siya na may kasamang dugo. Tiningnan ni Molo ang sariling dugong nagkalat sa sahig at may gumagapang doong mga linta at alupihan. Nay! Tulungan mo ako! Umiling ang nanay niya habang nangihina itong napatitig sa kanya. Wala na akong magagawa, anak. Ang dapat mo na lamang gawin ay humingi ng tawad kay Juicy at ang magbagong buhay ka na. Masyadong malakas ang binigay niyang barang sa iyo. Hindi ko kayang talunin. Nangihinang napasandal si Molo sa sofa habang tinitiis ang mga kung anong kumakain na insekto sa loob ng tiyan niya. Sandali, at tatawagin ko si Julio. Kailangan natin siya para makarating kaagad kay Juicy. Tinawagan nga niya si Julio, kaya't pagkalipas ng ilang sandali ay naroon na ito kasama ang dalawang tanot. Julio, bilisan mo at buhatin niyo si Molo. Dalhin natin siya kay Juicy. Wala na akong magagawa pa sa kanya. Kailangan niyang humingi ng kapatawaran sa babaeng nakalaban niya. Dahil si Juicy lang ang may kakayahang bawiin ang kulam niya at barang. Mabilis na kumilos si Kapitan Julio at ang dalawang tanod nito para buhatin si Molo. Pumunta sila sa bagong bahay ng lipatan ni Juicy. Pagkarating nila ay kaagad na kumatok sa pinto ang kapitan. Juicy! Juicy! Pagkaraan ng ilang sandali, bumukas ang pinto at sumalubong sa kanila si Juicy. Nagulat pa ito nang makita sila. Isasarasana ng babae ang pinto ng harangan niyo ni Kapitan Julio. Juicy, maawa ka. Bigyan mo ng pagkakataon na makahingi ng tawad sa iyo ang pinsan ko. Tumawa ito at nangiinsultong tumingin kay Molo na sa mga oras na iyon ay hinang-hinana. Para saan pa, Kapitan? Hindi na rin siya magbabago kahit patawarin ko pa siya. Hayaan mo na siya. Magdusa siya sa mga pinaggagawa niya. Sa pamamagitan nun, pagsisisihan niya ang mga kasalanang nagawa niya. Kulit hindi tama ang ginagawa mong pangkukulam sa kanya, Juicy. Kahit akailan eh, hindi naging tama ang ganyang pag-iganti sa kapwa. Tumawa ng malakas ang babae at tiningnan silang lahat. Napatigil ang paningin ni Juicy kay Aling Lydia nang mapansin niyang kasama pala ito. Ikaw? Hindi magawa ni Juicy ni pagpatuloy ang sasabihin dahil malakas itong tinulak ni Aling Lydia papasok sa bahay nito. Bilisan niyo, Julio, at ipasok niyo si Molo sa bahay! Dali-dali silang pumasok sa loob ng bahay ni Juicy at wala namang nagawa ang babae. Pagdating sa loob, hirap na hirap si Molo habang pilit na hinaharap ang babae. Juicy, patawarin mo na ako. Alam kong mali ang mga nagawa ko sa iyo. Napahiya kita sa mga tao dahil lang yun sa pagtatanggol ko sa asawa ko. Alam ko namang maiintindihan mo ko eh. Pareho lang naman tayong may maling nagawa, pero ako na ang nagsusumamo. Hindi ko alam ang mangyayari sa asawa ko kapag nawala ko sa tabi niya. Pakiusap, alisin mo na ang barang mo sa akin. Hindi na ulit kita guguluin. Patawarin mo na ako, pakiusap. Hindi na kumibo si Juicy. Bakas din sa mukha niya ang awa para kay Molo. Ilang minuto rin silang nanatili sa bahay ng babae. Maya-maya ay pumasok ito sa kanyang silid at ilang minutong nanatili roon ng babae. Nay, hindi ba niya tayo haharapin? Kanina pa siya sa loob ng kwarto, ha? Hayaan mo lang siya. Binabawi na niya ang orasyon na ginawa niya. Inaalis na niya ang kanyang barang sa iyo. Matapos ang ilang
Matapos ang ilan pang sandali, lumabas ng silid si Juicy. Pawis na pawis ito at humihingal. Sige na, umalis na kayo dito. Hindi nyo na kailangan bumalik pa dito. Magaling na ba ang pinsan ko? Kapag nanatili pa siya dito, mamamatay siya kaya kailangan na ninyong iuwi siya kaagad. Gagaling siya. Maghintay lang kayo ng ilang araw. Pagkasabi noon ng babae ay nagmamadali silang lumabas ng bahay. Pagkalabas na pagkalabas nila ay nakaramdam ng kaginhawaan si Molo, bagamat hindi pa tuluyang nawawala ang pananakit ng kanyang sikmura. Ilang araw ding doon na natili si Aling Lydia para samahan ang mag-asawa. Nilulunasan niya ang dalawa para tuloy-tuloy ang paggaling. Matapos ang ilang araw, tuluyan ang gumaling si Molo. Wala na rin silang naging balita kay Juicy dahil nilisan na naman ito ang bahay kung saan nila ito pinuntahan. Nang tuluyan na silang gumaling, umuwi na rin si Aling Lydia sa sarili nitong bahay. Paminsan-minsan ay dumadalaw ito sa kanila. Mas napadalas na rin ang pag-uwi ng dalawang anak ni Molo at Inday para palaging masilip ang kanilang kalagayan. Wakas!